Hello mga ka-comedian squad. So ngayon ay gagawa tayo ng tawag or call sign challenge. Watch this. Anong tawag mo sa akin? Tol, Bakit, tol? kasi mukha kang tulihaw. Ikaw, anong tawag mo sa akin? Pre, Bakit pre? kasi mukha kang preso. Sayaw tabay, kaupod si DJ Rans. Hulihan, Ludi. Ikaw, anong tawag mo sa akin? Par, Bakit, par? kasi mukha kang paru-paro. DJ Lawrence. Ikaw, anong tawag mo sa akin? Bro, Bakit bro? kasi mukha kang bruha. Ikaw, anong tawag mo sa akin? Bay, Bakit, bay? kasi mukha kang bayot. Filipinos Pride DJs. Ikaw, anong tawag mo sa akin? Kuya, Bakit kuya? kasi kuya pad ka ron. Hulihan, Ludi.